Dugo sang isa kailonggo, nagapanalaitay sa ugat ko. Ilo-ilo, uban wapo, yara ka sa dughan ko. Nuwab lang tilapia, oh. Maning mukbang ko sa buong tilapia. Gaging kapoy. Gaging kapoy sang hakwat. Sang dryer. Amo na tayong tao nga mukbang. Tinungan ko tamsak din. Amo ginaya, gatamsa. Be. Buta. Isa lang siya kakaon sang... Mukbang, Bel? Kaon lang, no? Kaon mo lang ng... Yeah, Korean. Korean ng kaon, sungak-sungak bla. Oh my God. Search na iba ko ano mukbang. Wala kang ginagawa sa expensive. Wala kang search. Ang muning mukbang ko na, no? Be. Gatamsak yad. Yours. Yo. Kadak po man siyang tilapia. Okay. Okay, healthy na kita ni. Unhealthy pa. Kuan mo lang na. Laban Sauce. niya yung kuan. Fish sauce. Huwag ko ni balangin asinan. Ano lang? Direkta lang yun. Halin sa freezer, direkta ko lang yung broil. Manigwa yung mayo, ano? No? No rice ba? Buhay ka na ka Nobel? O gusto itong yung mga watermelon, ano? May tutungo sa ref. Ang ganyan. Gusto niyo mo? Dali lang pala. Tay, since you... Hey, Tay. Since gakaon ka, ma-pray na lang ka para nga ano. Ari man sa ibel. Ben, Father, Son, Holy Spirit. Amen. Our Father who art in heaven. Bless the Lord for this gift which you're about to receive for the bounty to Christ our Lord. Amen. Gahulat kami subong sang in-order. In-order namon sa Chinese. Chinese, ano eh? Restaurant. What? Say mo dati. Oo. Wala. Pero hindi na ko gwanta kay imbis ang panyaga namon balan yung kunanuras. Wala o. Wala lipat ka tayo magtagalog po. Tagalog. Tingnan nyo yung Ang oras. yung oras ng Ang oras ngayon ay ano? lunch time namin, tingnan nyo. Abi, hambala lang kayo. Hindi ko kama. Alas, -5 para mag-alas 6. So, muna 5 minutes before 6. Okay. 1 hour lang ito muna. Ni wonderful sister. Namot ka ba pag hindi na ko yung nagwanta. Gutom na ako eh. Kaya nagsugba ka na gid. Nag-order ka ba? Maybe worse mo na English na siya. Tagalog. Delicious. Ikaw, vlog, Bel. Namit. Kung nag-ano sa tatay, ang mukbang man. So, Bel. Hindi pa. Good. Anong in-order mo to tayo? Tastes like chicken. Atay, Ha? anong in-order mo? Isa-isang ko pa. Kwan? Ng... Nag-order ko subong unhealthy. Paan ko to karon. Ang ginorder ko, Kwan? Crispy pata. Babes! Crispy pata, babes. Sige na, I'll give you the chance because I know you're very tired. You're very tired. You're very tired of the dryer. So, exempted Roast ka sa... duck na yun. Bawa, puro itahan kontra. Tapos, Kamahal sang roast duck, no? ano kayong soup na bell? Drop. Egg drop na egg drop. Drop egg.
Kadlaw sa Ibel. OMG. Tapos, sweet and sour chicken. Hindi, pork. Yan, yan na Ibel, ya. Fried Pero rice. pinakanamit nga sweet and sour pork, hindi mo. Nabel, no? Di ba, Bel? Pasensya lang kayo. Galing kay... This person is trying to lose weight. But he's also summarizing what he ordered just now. Crispy pata, roast duck. Tapos may, ano pa yun, may kasama pang... Free. May free na... Chicken skin! Otrogi nga kontratay. Wow, Diyos ko. Inom ka lang karon aspirin, ah. Ariglado. Exempted ka today, you're exempted. Today, you're exempted. Because you work so hard and... makmungaga, kwat sila ni Elvin kay inasang... Ano, ginpukaw gid sa Ibel kay... Ninugwalta. Daw nawadaan sa iya hangin niya. Ako ya gano gani ko tay kay natay. Kigilang vlogging. Ako ko na vlog. Ga video lang ko ya kay daga kuha lang ko ya. Bili butang na bibili sa mga daan nga ano ni daddy mo mga mangunguma ni tatay to has 52,000 ano na ng views, wala lang takabalo. Dami, no? Tapos ang damo kung ikatanaw, no? Ang dugo sa Kalonggo 192,000 like 700 views. Mak mo na, do wala ka lang mo ya kalibutan niya, damo na to comments. Ma. Ang bali Elvin, no? So it's not enough for you this big. Ang TV, kuno plata ang TV. It isn't big for you? Isn't enough for you? Bala mga buaw nga daan, mga di kakita, mayo, te kundi muna kadako ang TV, ang buot na lang. Gahulat kami sang ano, sang food. Nara pagid dumduman. Nalipatan nyo? Ang potato salad. Kaya ang bako din may Arizona pa daw nga ano. Dito na. Ka-refreshing ginayam nun yan, no? Baby. Carlo, ana rin na naman ang watermelon Arizona. Hindi. Iced tea man ni Gapon or hindi na yan, no? Watermelon, ano na siya eh. Iced tea. Hindi siya iced tea. Oo. Iced tea man. Pero watermelon, ha? Juice na niya. Andi, Bel? Hindi. Sala ko gali. Ano gani ni anang potato salad nga ano gani Bel nga may mustard ho. Mustard flavor. Muna nga to kaaslong. Namit. Kapanamit gani amo nang kwan. Di magabot ka ng order mo, hindi ka na imo yung kakaon niya kay nauwap busog ka na imo yan. Siya lang isa kakaon niya. Ay, si Elvin, grabe ito, no? Yawan to sa. Yay! Tanaw kami diho sa pagpuli. Ano di yung first panitay nga puli yan, no? Or yung second na ni? Abel? Ang pag-surprise lang, first ne? Ang second na. Ha? First is Abel. Second. Ako nag-press ang video. Second? Isang pang first to yan, ano to gani man? Muna siyang second na nga nag-istorya. Tato sa kay ano, Erlin to kag ano, no? Tibil nga ang cellphone ko no to nga S7 ano to Edge to hindi to nga ginpa-open na to niyan ano nga doon di pa to mausar ha. Ang skin surprise na ni sila no yung second na ni nga pag surprise na mukbang. Pwede magalit tayo ka mukbang tayo like sushi, mga muna no. Basta ang ginamit gali isang mukbang ng kakaon ka nga do wala gid sang pugong-pugong muna. Nga nagmukbang na ano na siya nga ano man. Ano na siya Tagalog? Korean mo konprumat kay ang mukbang kaon naman kaon. Ang meaning niya.
Galing daw ang buta, naging exaggerate lang. Ang Pinoy. Ano Bel? Meaning Bel? Kaon ng Bel, no? Check with Bell. Lulo si po niya sa kaon. Kaya amo na niya mo. Ha? Eating? Eating broadcast? So it's called mukbang. Kung you are eating, gina-broadcast mo. Amo mo lang nagli-time, meaning niya? Kung inom ka ba nga gina-broadcast mo? Inom, it's not siguro considered as ano yan, mukbang yan, it's not about eating mo, it's drinking, like mag-drink alcohol. Hindi na yung mukbang yan, no? Ha? Mukbang yapan. Mukbang magyapon? So, ibutang mo lang guro mukbang alcohol, no? Something na ginabutang mo sa baba mo. Kag gina-broadcast mo. Binami t-shirt mo, no? Pakita, Bing, sulod yun, Pilipinas. Ano na din, Tiana? Daw ka gida. Ara ko ya. Wow, Diyos ko. Abre pa ito nga ito nga garage. Kay gaulat pa ito lubrao na la. Sige, birayan ay kaon na. Tibel din na ni bilang iban. Ang bali, ang video nga ni kwa mo sa imo ni Bel nga ano, Bel nga kamera. Ha, Bel? Sa imo gamay nga kamera ni. Sa lilo na, oh? Oo. No, Bel, no? Bel, ang gusto ko guitan. Ibutang mo pagid, Bel. Ma-edit mo na. Ang atubla, Bel, ang pag tagay na kwarta. Bla, sulod balay. Pag-abot atubla. Bela? Mula na ako pa ngayon sa imo. Kag isa pagid, Bel. Tublang pagkanta mo sang birthday mo. Bla, sang can take my eyes off of you, Bela. Kaya nami, ito yung alaan mo. Muna lang ginadayon niya, the rest tula na. Anak pa, may bukog pa. Or bukog na lang bilhin. Ano man? Langaw, gid nang upod gito si Papa. Bao, Papa, nag-upod ka, ged. Balibal. Papa, yung langaw. Sorry, gadya pang niya kay tungod nga, no? Ito si Mama mo na nag-umpisa. Balya, basta langaw gani si Papa na. Yan, dragonfly. Oo, ang tima naman. Dragonfly si Butoy yan. Ay, pamilya, yun ma-inject. Sexy Babes. So, shout out to Miss Sexy Babes Vasquez, our family BFF. Hey, babes. Idla ko mo, babes. Thank you for subscribing. Kagtulad niya kay makalukalo. Oo, pero may makalukalo mo bala, babes. Si babes, una pero may kalukalo, no? Kada bugtaw ta may kalukalo na nakapreparar ya. Ang kabalo sa magluto, no? Believe ko, Bel, hindi mo ginipag-edit, ha? Ang parte kay Sexy Babes kalukalo, ha? Ari mo na editor, ha? Basta gusto niyo da magpa-edit sa inyong mga vlog da, ari yun. Basta available lang. Babilo siya po matulon, no? May gamay nga. Wow. Ano ni Berita ito? Double mukbang? Tilapia? Tilapia mukbang? Ano man, Bi? Eating tilapia. Eating tilapia? No rice. Sa sobra kagutom? Kaon tilapia? Hindi makauyon eh. May bukog pa bilhin or bukog na lang, be? Bukog. Amo na lang ni bilhin. Ginaistoryan lang, tilapia. Pakansin sa waning ginorder.
ate ko. Ginaplanuhan ko anong himuon. Why pa how? Aring nagbayado. 58. Dugay yung. Ang amon di sa mga sitwasyon ng laptop pa di ang ano ang mga boxes nga nagpadala. So muning gwa. May box da. May box di. Saan ulang to nagpadala? Tay galing kay para mahimos bilang balay. Ari ng order. Wow, this Basta na is my favorite. Si pabitay kung tama tay. Muna ang muna na sa kadamo tayo. Ito nga mo lang mo. 15.99. Oo. Mahal. $15.99. Ay si mamang. O dua. Hindi abi ko dua. Kuan ni gali yaw. Ang ano? Sour chicken. Kahit ikaw ate ano ha? Stapler ha? Wala mo stapler? Ha? Oo. Natin ako na. Chicken sour. Make sure lang ha wala. Maulog ang telepono na Bel ha? Nugas ka na Bel? Ano may mo sa egg drop soup large? Ang stapler, gitib na galing yaw. Wala ko pag itong buksan. Ano nga si Pata? Oo. Oh my goodness. Request mo? Kaya wala tamay mo. Be? Bara, gila yun. Oh, naidlaw kita ko sa imo. Dugay sa daway ni pakaon sang baboy pero hara gid. Tito barato lang ilati si Pata tayo ha. Pila lang na siya, bilta 95 lang yan no. Ka ang dak ka mahal gid 15 abriving dak be. Mas kuanang dak no? Mas mahal. 15 ano na siya. Tay kaya nang tingnan si 1595. Katang ko. No bilo? Nagdigad. Ano ni siya bilo? Mo ni sudan sour chicken? Ha? Ara iya soso. Dala kami ko sa ano, ang Chinatown. Chinatown. Sa may restaurant, plus may ano yan. Yan, check the grilla sulat. Meron man delivery fee nga $3, may tax pa nga $5.59, tapos ang coupon nga $3.95 muna siya in the form of ariyo, pan. Nang ano ganyan, may free nga ano ganyan, ito chicken skin. Aring chicken skin no. Okay, okay, cholesterol. Here we come. Mga di taliwat bel kaya mo gining real eating. Bless the Lord for this gift which you're about to receive from the bounty to Christ our Lord. Amen. Amen. Father, Son, Holy Spirit. Amen. Wow. Friends, hindi ka mo malipat. Pero may magpangadi before meals, ha? Pangadi gid before magtulog, before mag-drive, before magkakaon. Make it practice gid and para kaluyan tas ang Ginoo. Okay, let's eat. Lunch pa lang ni namon hote ang oras subong is already ano oras? Salang. Ano ning oras no? 6:20. Ti ano na ni lunch kag ano na i-dinner together. Wow, amon balay kinanglan pagid ni tinuan.
Amo na tagali bil gina-vlog mo no nga ginapambal mo sila gali bil no. Kanday nunoy bala. Like, okay. Kaon ta. Ano siya? Panon. Wow, ayo kahit tingog kita nga tatlo subo. Do ka nami lang. Tapos ini, makakuan kami na yun, movie night naman kami. Kaysa buwas, Sunday, may ubra na naman. Back to reality. One day off lang gid. Thank you, Tay. Abi ko, kaya nagkaon ka ng tilapia, hindi ka na magkaon. Priming mang pagali eh. Ang tilapia, ipay-gadiga na lang nanay. Alright. Okay. Kundak man siya, ibig sa picture. So, bala muna siya gali ang sweet and sour chicken ilahi ho. Ano siya ibig magkaon yun? Bye-bye. See you later. Please like and subscribe sa YouTube channel Chide Lang.